bumaba na rin yung tubig. Kanina, kahit yung pagpunta natin, medyo bumaba rin. Basta wag lang umulan na, no? Huwag na sana. Magsasakay daw. Sasabay. Ay! Sabay nga. Pero paano siya bumalik? Baka hindi na ba? Lima nga. Walang buhuman. Pagkita mo dito. Ha? Mas na pa ako dito? 4, 5. Na doktora, pero diba na pag-doktora? Di bata to. Kuis! Hello! Kuis! Atras mo para itulok ko dito para pagano'n tayo. Ha? Atras mo para itulok ko dito para pagano'n tayo. Matatag lang kayo. Dasal lang tayo. Huhupa na. Ah, atras